may Nakarating na impormasyon sa atin. Ha? Nako po. Uh, with regard to this uh, Excel uh, scam na ito. No? Excel? Uh, <clears> hindi <throat> ko alam paano. Ko. Meron na palang bagong pangalan ngayon. Excel scam. Yari ka. Alam mo, Excel. <laughs> ito lang masasabi ko sa'yo, Excel, ha? Ilaglag mo lahat ng kasama mo. Bakit? Ikaw ang madidiin dito ang dami niyong magkakasama diyan. May mga general, may mga pulis, may mga congressman. Huwag kang mag-ano diyan. Alam ko kilala mo 'yan. Kasi pag nag-aaya kayo, ginagamit ninyo yung mga pangalan na 'yan para mas maging makapag-convince kayo ng tao. I know bakit ginamit sa akin 'yan eh. Hindi lang ako nagpakana. Hindi lang ako nag e, isipin mo kung kumana ako diyan oh. o O e, hindi ko na sana yung isang milyon, isang milyon. Oh, tapos eh meron na akong kinita dahil may mga pumasok sa akin, oh. Oh, tandaan niya 'yan, Oh. Nako po. Kaya ilaglag mo na ako sino 'yung mga kasama mo diyan. Umpisa na, no. Pero ayon sa impormasyon ano, uh, na ito raw ay uh, malalim ang pinag-uugatan, ano. Merong nga nagko-connect dito even as late or as early as nung panahon pa ni uh, Zian Gaza. No? Panon pa ni Zian Gaza, yung is coming na ito. <clears throat> at uh, meron yung ano eh, meron yung na feature na I mean meron yung inter uh, ewan ko kung basta nilabas ni Makagago sa kanyang video kanina. Napanood ko yun at meron siyang inilabas na parang voice or or call uh, or call na nakarecord. record at nagsasalita doon si Excel na sabi niya eh hindi ninyo alam kung ano yung nangyayari parang sila daw ay eh, kumbaga ano yung sinabi parang biktima din daw parang natatakot na rin daw sila sa kanilang ano seguridad parang ganun yung, yung dating eh parang ganun yung dating pero bago tayo pumunta diyan panoorin muna natin itong sinabi kung natin kilalanin itong si Di umano ay Hector Pantuliana. Malala ninyo, Nasa niyan. Na yan. Pantuliano. Ayan. Ayan oh, maalala niyo yan. Pantuliana, Pantuliano. Kanya pa ni Hector Panduliana sir. Eh 'yung po 'yung HP ano po? HP Horizon po 'yung Junket po before. eto ba na sabi niya po baka mali lang yung uh, pronunciation niya Pantoliana pero Pantoliano yan wala namang apelyadong Pantoliana eh Pantoliano oo meron So Hector Pantoliano ito namang pulis na kung maalala natin yung na viral na pulis na sabi niya VR uh, daw si VP kaya pinapasara yung Commonwealth So kung titignan natin just just yung ano binlag ni Boss Dada ngayon lang eh, meron siyang pinakita na picture ni Tambalos Los at saka si uh, Teddy Casino. Oh. Tapos, yung, uh, yung parang nasa likod nito ay si Teddy Casino. Itong uh, chaos na ito. No? Itong chaos na ito na pinapasara daw yung uh, Commonwealth. Oh. I mean, kung iisipin natin, meron bang kinalaman itong Pantuliano nito? meron bang kinalaman itong issue na ito doon sa nagangalang Hector Pantoliano or Pantoliana doon sa Nara Narafi Tulfo. Okay? So, out of ano lang naman yan, isa lang naman yan sa iniisip natin na baka merong connection. Pero, kung mabalik tayo dito sa sinasabing si Hector Pantoliano, hindi ba familiar yung mukha po sa inyong mga investor na gagamitin po, okay. po to na, sa kasino mukhang, pang okay. <clears throat> Opo Sir Rafi kasi yan po yung ano yan po yung yan po As talaga yung, talaga yung ano, kasi nanan po kami Sir Rafi sa office po mismo dati ng AHP Horizon nung no, yan po yung investor pangalan po ng kumpanya ni Hector pandulay Okay Ang tanong Pamilyar ba sa inyo yung mukhang ito? Pamilyar ba? Okay Kung pamilyar, hindi ba siya ito? Ah! Hindi ba siya ito? Ayan si o. Kamukha ni yan Ay, hindi, hindi. Siya yan, siya yan. Okay. Tingnan natin ha. Ah. Hindi ba siya yan? Siyang siya! Hmm. Ayan o. Oh. Ano yung pangalan niya dito? Kim Lai Liao. Tama? Alright? <laughs> hindi ba siya yan? Siang siya! Ah, hindi ba siya tumpak! yan? So, ang katanungan natin, totoo ba yung pangalan na sinabi ni Yexcel na Hector? Kasi po, ang uh, informasyon ho dyan, itong si Hector daw, di umano, iyan eh, yung pangalan lang niya, Filipino pinalitan, para dyan sa uh, scamming na tinuturo ng mga tao. Pero ang real name niya is Kim talaga. Nakilala yan ng na mga madidikit sa mga politiko, di umano. At uh, may issue nga yan pagdating ho sa droga, di umano. Ha? Eh, yan yung sinasabi ngayon nito ni Jojo. Okay? Or Pantoliana. Yaw. Uh, Ayan, oh, na natin. Relax, relax. Nandito na. Oh. <coughs> Ayan ho. Dahu, ah, Dahu ETH. <laughs> uh, ayan yung sinasabi ni Jojo. Uh. According to Jojo, uh, eh etong si Kim, yung nasa picture, yung katabi ni Mayor Fritz, ay di umano daw, okay? Eh ayan, sinasabi oh, uh, na mataang kasama ang isang Chinese drug personality at isang uh, sa, sa gambling naman yung isa. Okay? At ang tanong nga dyan, sa picture na yan, according to Jojo, ay siya ba daw yung nagbigay ng perari ni Mayor Fritz? Kasi nga, ang balita, okay? Ang balita, eh, eto daw, Hector at si Kim, pareho yon iisang tao yon Ha? Eh, talaga daw ang mga supporter niyan, kaya malakas ang loob daw, di umano niyan, na magkaroon ng mga ganyang business-business, eh dahil daw madikit to sa mga politiko. Kaya naman pala kaya magbigay ng... Mayor paki pakisagot naman. Yan bang si Hector o, di, ah uh, o si Kim? Siya ba ang nagbigay sa'yo ng Ferrari? Nako po. Tinawaan <laughs> ng kay ni Jojo. Ayan, o. <laughs> Hindi ba yan yung katabi? Aha. Ayan, no? Katabi ni Fritz Diaz. Okay. Ngayon, ang tanong, ha? Ano namang kinalaman yan, Jojo? Diyan sa sinasabi mo na Marcos admin may alam? Ah, aba eh. Kung titingnan natin, Sino ba ang caretaker nung Negros Oriental nung tinanggal nila o sinuspende nila si Tevez as congressman? Hindi ba si Tambaloslos na Martin Romualdez? Naku po! Sino si Martin Romualdez? Ayan lang naman ang uh, alter ego ng president ngayon. Sino ba yung president ngayon? Yan yung administration natin ngayon. And yan nga yung parang uh, finiture din ni Boss Dada sa kanyang live na etong si Martin Romualdez ay pumuposition na sa Estados Unidos na siya daw ang next president. Okay? So, bagamat medyo may kalayuan, pwede natin questionin ang Marcos administration ba ay may kinalaman dito sa Yexcel scam issue. Kasi uh, oh, ito eh, eh, ano lang natin, i eh, medyo ano natin kasi sa akin yung pagdating doon kay Marcos medyo malayo. Hindi ko masyado makita. Okay? Sa akin, mas posible pa kay Romualdez. Bakit ka nyo? Kasi, remember, sino ba ang may kagagawan bakit natanggal na kongresista itong si Tebes? Yun ang, ang, dahil sa kagustuhan nyo yan ng ating speaker. At sino ang umupo after na matanggal ni Kong Tebes? Siya din. Siya ang naging OIC. Ngayon. Ngayon, ang balita nga dyan sa Negros. Nako, pasinungalingan nyo ito. Ah. Dati daw, galit na galit itong mga, mga politiko dyan. Galit na galit daw sila sa gambling. At yun ang ginamit nila laban kay Tebes. Oh, Ah, si Tebes, gambling lo dyan, gambling, gambling. Kaya, pinatanggal. Ngayon, ang balita ko, tuloy-tuloy daw ang mga STL dyan at hindi na si Tebes ang may hawak. Yung mga politikong nang nakaupo ngayon doon. Sa madaling salita, di ba ano ba yung sinabi ko sa inyo noon? Ever since, the only reason kung bakit nila tinanggal si Tebes, it's not because of anything, but because of business. Kasi masyadong malakas si Tebes noon sa business dyan. Para mapalitan yon at merong pakuhanan ng pera, sino? Yung mga politiko dyan at sino? Yung may pangarap na tumakbo sa susunod at ayaw si Vice President Sara Duterte na manalo bilang presidente, siya ang may balak. Kaya pinalitan nila ngayon. Sa madaling salita, yung takot nila. Kasi alam naman natin na si Tebes kahit pakyaw yan, eh sigurado ko makasara Duterte yan eh. Kasi madikit din mo yan sa presidente dati, eh, si Pangulong Duterte. Kaya kailangan, sigurado ko alam nila, na isa sa mga mag-finance o tutulong sa kampanya o financial ng uh, ni Vice President Sara Duterte, walang iba kung hindi si Tebes tutulong niya, malamang, di ba? Even if hindi hingi ni, ni BP Sara Duterte, talagang tutulong 'yon. Oh, isipin niyo, kaya kailangan tanggalin siya doon sa lugar nila kung meron maraming pera na na-establish na yung mga STL, mga mga sabong, ma-establish na. So tinanggal nila bilang kongresista, sino pumalit? Yung speaker. So naandyan talaga yung parang ginagatasan, yung, yung source ng pera na andyan sa negros. Di ba ho? So meaning yan, Mukhang meron niya atang kinaugnayan. Etong uh, uh, itong mga pangyayari na ito kasi isipin nyo to ha. If if totoo yung sinasabi bintang nung iba na talagang eto ay namimigay ng perari etong si Kim. Abay, ang ng pera niyan. 'Di ba? Mantakin mo. Ito nga eh, sa totoo lang baka mas malalim pa yan eh. Baka yung scam na yan, di umano, eh baka gamitin pa sa kampanya. Tandaan nyo, sa tingin nyo, magkano naloko dyan? Hindi. Ang investment niya, kada tao, 1 million, ha? Ah, pinanis yung mga networker. Networker nga, 10,000, 10, thousand 20,000 ang ang uh, investment mo o oh, malaki na 'yung 50. Oh, pag 7 heads mga 100. Dito 1 million kada ulo. Kada tao na nag-iinvest. Kada influencer. Sabi ko nga sa si inyo malalim itong scam na ng uh, uh, kay Excel eh. Kasi hindi lang 'yung si Yexel ang kilala dyan Napakarami pang kilalang mga personalidad na nandiyan na nang iinganyo na mag-invest ka. Ibig sabihin isa lang si Yexel dyan. Marami pa. Kaya kung ako sa'yo, Excel ilaglag mo na lahat ng kasamahan mo habang ikaw pa'y pa maaga. Kasi pwede pang ikaw maglaglag sa kanila eh. Habang ikaw yung napag... anuhan ngayon ng mga tao na ikaw yung scam na yan, ilaglag mo na lahat ng mga kasamahan mo dyan. Isipin mo, ilan-ilan sa tingin nyo, eto na nga lang, ah, uh, Sabihin mo na ang ang mga nag-invest diyan mga 1,000 na tao. Halimbawa lang 1,000 na tao. 1,000 na eh sa mga networking 1,000 lang ba membro niyan? Yang 1,000 na yan nagbigay ng isang milyon isa. Magkano 'yon? Kayo na mag-compute, wag niyo akong pahirapan. Oh, ha? 1,000 times 1 million. Isipin niyo 'yon, ha? Oh. One, bi billion, tama ba yan? Baka mamali yan, ha? Kaya nga, ang laking pera nito na fee, malaking bagay na malaman natin ang tunay na katauhan ni Hector kung siya ba talaga si Kim. Pangalawa, yung mga nakadikit sa paligid ni, ni Kim. Sino yung mga yon? Sino mga protector nun? Kanino close yung mga yon? Oh, kung meron ang tanong natin dyan, Pinasok na rin ba ng Marcos administration ang is coming industry? Oh, sa'yo yun 'yung katanungan. Sa akin ang tanong ko nga dyan, pinasok na ba? Oh, uh, nitong uh, si Romualdez? Kasi ako uh, hindi naman sa ano, pero I don't think papatulan pa ito ni ano eh ng presidente, masyadong madumi. Masyadong feeling ko ha, that's so impeachable. Hindi mo, pag ikaw presidente ka na, medyo careful ka sa impeachment eh. Okay, medyo hindi kakakana ng napaka-obvious. Uh, hindi mo gagawin yun. Kung kakana ka man, hindi yung obvious. Yari ka sa impeachment eh. So ang kakanain mo, yung medyo slight-slight lang. Kasi anyway, panalo ka na sa uh, uh, confidential funds eh. Yun ang totoo dyan, ha? Eh, ito, real talk lang. So, I don't think aabot pa, maaari, maaari, eh, hanggang speaker, secretary, yan yung mga level na yan. Yan ang mukhang, mukhang yan, eh. Mga congressman, mga senators. Kasi, remember, ipunan na ngayon. Ipunan na ng budget ngayon para sa susunod na eleksyon. Kasi ang presidente, hindi na ho tatakbo yan. Eh. Hindi na ho tatakbo yan. Kaya more or less, ang pinangangalagaan ng, ng presidente. In fairness, ah, I'm, alam nyo naman ako, kritika ko ni Marcos. Pero in fairness kasi, ang presidente, ang gusto na lang mangyari niyan, maproteksyonan niya ang pangalan niya until to the end of term. Yung hindi siya malaglag. Yan ang po protectionan niya. Kasi magiging sa kasaysayan na impeach ka. Ang pangit nun. So yun ang po protectionan niyan. Pero, yung mga nasa ibaba, yung may mga pangarap na tumakbo pang mas mataas na posisyon, yan ang mga nag-iipon ng pera. Sino ba ang pinaka nag-iipon ng pera ngayon? Yan ang totoo. Sino ang nag-iipon ng pera ngayon? Sino may pangarap na lumaban Na presidente dito kay Sara Duterte? Nako. Alam naman po natin, di ba? Kailangan pa ba nating espelingin 'yan? Oh. Ayan, sana maano pa ito, ma, ma mahukay pa. Mahukay pa itong uh, issue na ito kung si si Hector by si Kim at ang akin lang, Yexel. Makinig ka. You know me, I know you know me. We know it's other. I don't know if you remember. But makinig ka lang, Yexel. Ah, uh, i-ano mo na, ilaglag mo na yung mga kasamahan mo. Kasi or else, magiging tatakto ng sa kasaysayan ng ano. Wala na, hindi ka na makaka-recover dito. Kung akala mo nun, nakarecover ka nun? Nakarecover ka na nga nun, bumagsak na yan eh. Kung ngayon, akala mo makaka ka dito, hindi. The only way, ako, pakinggan mo yung ano ko, payo ko. Kung gusto mo makarecover dito, ilaglag mo mga kasamahan mo. Kasi at least, hindi lang ikaw ang puputokan ng tao. Puputokan ng, alam mo yon ilaglag mo. Eh, sabi mo, in investor ka lang din. Hindi eh, ilaglag mo. Sino mga nag -ano sa'yo, nagpa-invest sa'yo? ba diba? Sino nag uh, Boss, siya din ba yung nagyaya sa'yo? Hindi, hindi siya. Ibang influencer rin nagyaya sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, maraming influencer to. Hindi lang yung isa dyan. Marami yung influencer to. Sabi ko sa inyo, marami. Matindi tong ano na to, itong scam na to, matindi ho ito. Malalim ho ito. Munti ka na ako dito, buti na lang talaga. Sinabi ka agad, nung binitaw, kasi siyempre, kapanipaniwala naman eh, na kahit pa paano, 1 million, kikita ka ng 5%. Medyo hindi, kasi pag sinabi nilang kikita ka ng double the money, yun, malabo talaga yun. Ah, uh, eh, timbre agad sa utak ko yun. Ay, ginagago mo ako. Pero yung 5%, mukhang, mukhang pwede, mukha. Pero nung narinig kong, kasi gagamitin yung pera sa kasino, ganoon na sa akin. Wala. Kahit gaano pa kaakit yan, hindi ako susuporta ng anything na kasino. Hindi ko susuportahan. ba? Diba? Ay, ang uh, buti na lang din eh, na nakinig ako sa conviction na uh, ayoko ng kasino. Kaya, naku po. to so, mga kaibigan, ha? Ikaw, kaibigang uh, Yexel, laglag -lag mo na mga kasama mo bago ka maipit at mapansagang kang Yexel scam.